Good morning mga ka-studio. Today's episode po, naka-order kami ng pagkain sa Peri Peri. So ito po yung order namin, Peri Group mga ka-studio. Ito na po, dumating na po yung order namin. Deliver po nila to. Open po natin to. Yan. Ano to siya? Isa. Tapos merong mac and cheese. Oh, ang sarap nito. Uy, mayroon pa palang green stew. Dalawa. Open mo natin. Ano to siya ma-open? Mayroon pang scotch tape pala. Wow! Ano yan mo? Carbonara yan, no? Ito medyo magaan to. Ito yung laman ito mga studio. Wow! Ang sarap nito. Mukhang crispy ah. Parang chicharon. May suka pa oh. May dapat gili dyan. Ito isa. Uy, mayroon palang rice mo. Mayroon pa mga studio. Ang dami pala nito. Grabe, ang bango naman. Bro, ito na yung chicken nila mo. Ito na yung chicken. Wow, ang ganda. Ang bango. So, okay na yan mga ka-studio. So, manghugas muna kami ng kamay mga ka-studio, tapos tara po, kainan na. Ready na po ang aming mga pagkain mga ka-studio. Ito na po lahat sa aming harapan. For today's episode po, meron na naman tayong mga kasama na ka-online collaboration all the way from Barcelona, Spain. Ang name po ng channel nila ay Zumi Yummy. Ayan, sila po ay mag-partner mga ka-studio na mahilig, kumain at mamasyal. In short, yung content po nila ay about mukbang at travel vlogs. Si Ma'am Novelyn at si Sir Arnold po ay originally taga Baler, Aurora po sila. Para makilala niyo po sila, panoorin po natin ang kanilang short clip. Pasok! Hello po mga ka-studio! Kumusta po kayong lahat? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at kami rin po ay nasa mabuti rin. Salamat po Bisaya Studio sa papagpaunlak sa online collaboration namin na to. First time po. Sana po pasyalan din ninyo ang aming channel, Zumi Yummy. Ayan. Subscribe na rin po. Salamat po. God bless. Bye-bye! At yun na nga po mga ka-studio, nakita na po natin ang short clip nila Ma'am Novelyn at Sir Arnold. Sana po ay suportahan natin at tulungan ang kanilang channel, Zumi Yummy. Please like, subscribe at paki-on na din po ng notification bell para updated tayo sa mga bagong videos niya po. Premiere po kami 7 PM, sa kanila naman po 7:30 PM. To Ma'am Novelyn at Sir Arnold, maraming salamat po for this online collaboration. Maraming salamat po. Pray muna tayo. Pray muna tayo na. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, and protection. Amen. Amen. Yan. Po, mga na ta. Kain na na. Ano ta guys, another food trip na naman ito. Ang sarap po nito. Yung rice nila pang parang cheese, no? Mayroong cheese. Cheese rice. Ito pong rice ni Sax. Normal lang yung rice niya. Bigyan ko ni Sax man, ito chicken tayo. Sige. Mukhang sarap ng chicken nila ba? Ito sa'yo, wings na. Wow. Yung rice, isa mga ka-studio, kuhaan lang yan, kanang
Plain rice. Plain rice. Mm. Dami, ah? Thank you, Ah. Pang. Kumuha, Mang. Sige, dapit. Sige. Yan, ito po. Oh, thank you. Ay, ito eh. Gusto mo ito, Mang? Pwede. Hindi. Ikaw. Ikaw, Pang. Ito sa akin. Sige na, kainan na to. Kain tayo mga ka-studio. Kain po tayo, mga kastudyo. To Ma'am Novelin at Sir Arnold, kain tayo. Sawan. Meron din po silang pinadala na sauce, yung piri-piri. Ang sarap, ang timpla mo. So, kaiba yung timpla nila ka, no? Hmm? Hmm. Pa, ito na sauce pa. Ang anghang niya pa. Makin yan? Kawan, mahirap. Sobrang sarap ng manok na. Panalo mga kastudyo. Kawan, mahirap. Hot sauce to siya mo. Ang sarap. Lahat ang sumasabay sa amin ngayon po. Maraming salamat. Maraming salamat po. Kain tayo. Ngaon ka ninyo. Charon tamang. Sige pa. Ilawan. Thank you ka. Thank you, bang. Tobi, oh. Oo. Ano, tilawin na. Tilawin. Merong kuan dito. Nari sa Ay, suka. Wow, crispy ba na? Ang sarap. Dami na. Nahinay lang, tukan ka. Alamig sa mga pagkaon sa Peri-Peri po. First time namin to. Ang sarap pala ng pagkain na. Pang high class dating na. Lumura lang ito naman. Ipang na. The best kuhan to man, food bundle. Gano'n mo. Ang masarap. Kain ka pa. Pa. Manok iya terada. Nakano, masabi mo sa chicken nila, Bi. Gamit kayo. Dami, ganda kayo. Gusto mo may buto na? Ito. Ayaw mo to? Ito, mayroong buto. Kunan niyo rin itong buto sa'yo. Yan, luka na ulo. Lami nyo kayo. Sa Tagalog po, sobrang sarap. Huwag po natin kalimutan mga ka-studio yung ka-online collab namin today, Zumi Yummy. And shout out nga po pala sa lahat ng mga taga-Baler, Aurora pa, Po. sa pamilya ni Sir Arnold at ni Ma'am Novelin po. Shout out po sa inyong lahat.
Ragdahan din mo. Hmm. Good for... Sa tingin mo, 5 to 6? Sobra ka. Ubra ba no? Ay. Ay. Pasensya na po sa langaw. Hmm. Ubra ka lamig kayo. Ano ba yun? Yung mo hapit na. Ganyan ba? Nahinay lang. Tukaan niya ka. Try natin tong Bacon niya. Oh, mac. mac with bacon. Mac and cheese with bacon. Mac and cheese with bacon. Ayan. Pasensya na po, hindi kami familiar. Sige. Yung. Ikaw, Be? Ayan. Ayan pa pala yung paan niya. Ami? Ilalagay ba ito mo? Ganito lang talaga. Medyo matabangan na ito, no? Hindi ko alam pa. Ang dami kasi yung sauce, hindi namin alam kung ano Saan, oh. ilalagay. Nga. Kanina, sa kami. Kung ganito talaga, pag mako, medyo matabang ang lasa niya. Ang sarap naman sausaw dito pa, oh. Ang baka yan yung usawa niya. Ito, maano to siya? Parang siyang salad. Ito na siya. Ano natin? Salad nga, ma'am. Man natin, kunti lang eh. Maka, hindi natin maubos. O, mang. Isip po. Ito pa. Gusto dito na. Lami din mo. Kain natin nila. Ang sarap pala pa. Hmm? Lettuce to ah. Na mayroong carrot. Hmm. Tapos mayroong mga sauce, no? Dressing. Ubus na tayo sa mga studio. Chicken lang, sarap talaga. Kuha pa ako ikaw, ma'am. Bigyan kita. Kunti. Hindi lang. Ito pa. Dali ko dapis buko, gamiat buko mo. Mura tagsa. Ako, gusto mo? Dili ka. Ah. Ikaw, uno na. Ang sarap eh. Hapit. Dito tayo, ma'am. Kuha ko. Ngayon, isang kuha niya. Bigyan kita. This is carbonara. Tama na yan, Tam. Sa akin din. Titikim lang tayo. Hindi natin ubusin itong mga studio kasi sobrang dami po. Lubo na tayo. Masyado nito. Pero ang sarap talagang kumain talaga. Food is life. What? Hindi lang. Upang food is life talaga. Muto na nila mo eh. Oh, tara. Kumuha na mo. Upang. Sa akin to, kay Sax to. Minom magatak. Minom sa duman.
By the way mga kastudyo, sobrang init dito sa amin ngayon. Ang blue ng ano, langit. Ang ganda no? So kaya pasensya na po kayo kung pawisan na naman po kami. Sarap pa. Apple flavor no? Busin na namin to. Sarap pala pang. Naubos na sa akin no? Ayaw mo nito na? Doon ako niya? Lasa lang niya ako. Sa gusto mo limon no? May limon yan. Wow, very good. Sarap. Dapat na maubos. Ako na maubos yung kanin niya. Ang dami niya nakain ba? Dapat ka kaya ko. Ha? Sige lang. Hindi niya kagarot? Ilang daga na kayo nakaon na. Ay palabi na. Tilawan na. Hawa na. Hindi na lang ang tukan na. Kinagawang. Nanalo mga kastudyo. So ulitin ko po yung kakulab namin mga kastudyo. Zumi Yummy. So ilalagay po namin sa description po yung link ng channel na po para ma-click nyo po, mapuntahan mo agad ninyo yung premiere po nila. 7:30 PM po yung premiere na mga kastudyo. Sana po puntahan po natin after this video po. Please like, subscribe at paki-on na din po yung notification bell. Maraming salamat po talaga. Maraming salamat po, Ma'am Novelyn at Sir Arnold. Ayan po, shout out po muna kami. Shout out Jazz Lechon from Barcelona, Spain. Ito po yung binila nila ng Lechon Bailey mga kasodyo. Belated happy 6th birthday Jazzer Soto. Ayan po. Happy birthday po. Mega shout out po. Shout out Dislor Garaver, Aranes and Perez family, Kamangsoy channel from USA, Sunbel from Toronto, Canada. Shout out sa mga taga Hinatuan, Surigao del Sur, Lula Merly from Danao, Sail Iraw, Tita Imi of Laguna, Pipay TV, MJ Pixon, Brian Anthony Chua from Angono, Rizal, Miss Piros and Umpad family from Mandawi and Bantayan Island, and Daniel David Lumbao. Yun na po lahat mga kastuyo. Sana po nag-enjoy kayo sa kainan namin ngayon po. Kami po sobrang enjoy po namin yung mga pagkain po. Ang sasarap po. Ibang klase po yung style na pero super po. So good. So ayan, magpapaalam na kami mga kastuyo. Bye for now and see you for next week. Adventure. Bye-bye!